What's up mga kadagit? Shoutout muna tayo bago natin pakita yung top 12 nating gagamba. Yung mga nag-comment to ngayon, yung kaninang blinag ko. Shoutout kay Justin Wayne. RJ Torres, sabi niya, Paps, advice ko, huwag ka magsuot ng uniform nila dahil maglaro, bawal na yung derby kahit hobby. Okay, alam ko yun guys, pero tandaan nyo hindi po tayo nagde-derby. Nagbablog po tayo patungkol sa gagamba. Kaya kahit sinong sumita sa atin, walang problema, harapin natin yan. Pero maraming salamat sa'yo, RJ Torres, walang problema, hobby lang natin to. At ito ang kultura simula nung since 1960 na dinala pa to ng Hapon dito. Ang paglalaro ng gagamba at pag-aalaga at paghanap. Sino to? Shoutout daw, THE, da lang yung pangalan niya eh. Shoutout kadagit, sabi niya. Kantro ba to? Kandots. Hindi ko maano. Sige, shoutout sa'yo. Parang kantot eh. Ay, sorry. Tapos at least pumalag yung OS na Cebu. J. Villegas. Shoutout kay Larry. Nag-subscribe na ako, Lods. Boss, next video yung match na laban. Kawawa naman, maliit. Okay. Tinesting lang natin kasi yung Samo. Wala nang practice eh. Salamat. Charwin Calixto. Shoutout kay Erica. Sabi niya, pa-shoutout. Nice video. Uy. Ano to? Coins team? Si Yara. Pa-shoutout po. Makoy. Shoutout kay Yara o si Makoy. William Yulo. Malilate. Ano to? Kahit malilate, laban pa din. Wala eh. Para sa inyo to guys. Ginagawa ko to mga kadagit. Shoutout kay batang-batang si RJ. Pa-shoutout. One pan. Tapos Jonathan, shoutout sa'yo. Master Hunt, shoutout. Kay John Mark Castaneda, shoutout sa'yo sir. Boss, pa shoutout. Yang shoutout. Nice yan ang YouTuber talaga, nag-e-effort at kahit may mga basher hindi pinapatulan. Shoutout sa'yo. Cantatero Studio. Ayos yung pangalan mo, bossing Pang ano to wag na nga. Ganda ng laban. Shoutout sa'yo, Jazz. Kay Flo, shoutout. CJ, shoutout sa'yo, boss. Sabi niya, more videos pa. Clip Mark Solano. Sabi niya, shoutout po idol, new subscriber. Shoutout sa'yo. Maraming salamat. Enjoy your watching. Nice video, boss Ryan. Sana giveaway mo, boss. Justin Campos, shoutout. Boss, thank you. Aboy, shoutout sa'yo. Arwin Distura, shoutout sa'yo, Sir Arwin Distura. Darren De La Cruz. Para makaambag ako sa'yo, panonoorin ko lahat ng maraming salamat sa'yo. Dahil dyan, bibigyan kita ng 3 star. Darren De La Cruz, shoutout. Kay Gobert Padilla, Sir Ryan, pag naka 10k subscriber ka, bibigyan mo ako ng salmon ha. Okay, walang problema. Busy pa kasi maraming pang kailangan kasi kasuhin. Sumasideline na nga lang ako ng vlog para magkaroon tayo ng kahit pa paano konting kasiyahan. At lalo na yung mga batang henerasyon ngayon, mga bagong henerasyon, masubukan din nila maglaro o mag-alaga ng gagamba, maglaban. Wag lang magsusugal dahil bawal yan. Kay Alexis Bugbog, shoutout sa'yo, Alexis. Yung nagsabi ng watching, mali kasi spelling ko, babayaan mo na, okay lang yan. Matik na yon. Shoutout sa'yo, Darius. Lodi, okay lang kung naka-uniforme ka, okay lang yon. Basta nakita namin kung gaano kakabait para lang may ma-send na video. Ginawa mo lahat, salamat po. It's Stephen, ano to? It's Stephen Station. Ayos. Ang gulo ng pangalan mo pero shoutout sa'yo.
Boss Pengi ng Samon, Idol at pa-shoutout Boss Idol. J. Dimar Kusatal, Atal, E-Gaming, YT. Kuya, panood nyo vid ko. Pag nag-post ako, Gagamba versus Gagamba. Okay, walang problema. Panonoorin natin yan. At ilalike natin at magko-comment pa tayo. Just Shipoden. Ano to? Shipoden. Para na shoutout ko na rin to dati. Pero shoutout sa'yo. Butas ang ilong mo, par. Sabi, shoutout sa butas ng ilong mo. Ginagawa mo. Wala sinabi yung ilong ni Duterte dito. Sa ni Smagla. Higupin ko lang sila. Shoutout kay Johannes. First daw siya. Shoutout kay J-Mix. Matik na. Shoutout. It's Stephanie. Pabili ako bossing kahit Gagamba. Hindi po ako nagbebenta ng Gagamba. Pero marami akong kilala. Pumunta kayo dito sa may description. Click nyo yung page ko. Makikita nyo doon. At doon tayo magkwentuhan. Share nyo rin yung mga alaga nyo. Risgo. Ayos sir. Shian. Pa-shoutout please. E-Gaming. Johannes. Shoutout sa'yo. Idol. Yun lang. Sa mga magpapa-shoutout, ilagay nyo lang dito sa bago nating video. Ating vlog. Enjoy kayo. Top 12, panoorin nyo. Tapos meron pang hindi ko na pinakita yung na linapag ko yung mga Gagamba ko sa may hinilelera ko. Nagsakmalan yung dalawa. Pinabayaan ko na kaya pinakain ko na lang. At maraming salamat sa inyo. Panoorin niyo po to. God bless. Is na ako Naglaban. Itong magkatabi na to. Pinabayaan ko na. Pinakmal eh. Yung natin. Pang top 12 ayan. Habang naka-didirito silang dalawa, bigla na lang tong kinagat yung isa. Kaya pinabayaan ko na. Ayan, pang top 12 yan guys. Lagay ko na dito Ito guys yung pang top 11 natin Ayan. Ito yung talaan. Papansin nyo, pang top 11 to. Ito yung galing kay Tuglax. Yung nanalo ng isang araw. Umitlog na siya guys. Umitlog na. Ito Ito guys yung pang top 10. Ayan guys. Pang top 10. Umitlog na rin to guys. Ito yung pang top 9. Top 9. Ayan guys. Hop. Top 9 yan guys Ayan. Wala ba siya isa? Top 9 to guys Nagkatola. Ito yung pang top 8 guys. Yan, pang top 8. Knockout. Tatay mo na siya ng 3 ipot, 4. Yan, pang top 8 natin to guys. Yan. Ayan lakad bango po guys Ayan, top 8. Lagay na natin to dito sa kanyang tahanan.
Ito guys yung top 7. Ayan guys. Totoo mo. Ayan guys, top 7. Ayan. Ayan guys yung top 7. Ayan. Ayan. Wala pang mga record yung mga yan. May mga record na rin iba dyan. Hindi ko lang tanda kung ilan. Nakalista naman yan eh. Top 7. Dito tayo sa kabila. Ito guys, ang top 6. Para sa akin lang to guys ha. Ngayon, kung kayo, pwede kayo mag-comment kung ano yung mga paborito nyo, kung anong gusto nyo dyan. Ayan guys. Ano to? Top 6 no? Ito ang top 6. Parang gagambang bahay lang siya oh. Diba? Ay, ang ganda, ang laki oh. Diba? Ang mga size niya guys, may OS, may good. Yan. Kaya lang di talaga nila pwedeng tapatan yung salmon. Kasi ang ano ng salmon eh. Ayan guys. Top 6 yan guys. May nagtatanong ba nung ano? Anong pinakaiba ng orb weaver sa salmon? Walang alam. Ito guys yung top 5, umitlog na siya guys, kaya medyo ano na. Kaya medyo pumayat na siya. Pero guys, tiyan mo yung haba ng galamay na ito guys. Tingnan nyo mga kadagit. Ayan. Yeah. Top 5 yan. Lumipis na yung katawan niya. Huwag mo yung ulo mo. Ito yung top 5 guys. Makikita nyo yung haba ng galamay niya. Ayan. Dito mo pindutin sa gambay. Luminaw. Ayan. Ayan ang, ayan o, lakad bangaw guys o. Ayan. Top 5 yan guys, top 5. Ayan. Ito guys yung ating 4. top 4. Uy, nagsakmalan. Okay, magsakmalan. Relax lang. Ay, hindi to top 4. Hindi top 4 para sa akin yan, mahaba lang yan. Top 4 guys oh. Haba no. Ito yung sibo ko na 6 na panalo na guys. Umitlog na siya guys, kaya ano, pinataba ko sumitlog. Re-release na natin guys lahat ng mga umitlog. Pakakawala natin yan lahat. Parang bumilis lalo siya, no? Oh, bumili siya nung ano. Anong top na yun? 3? 3 na sunod. Ito guys yung top 3 natin guys. Nalilito na ako. Tama ba? Top 3, top 2. Tapon. Tapon na lang no. Ito guys, top 3 natin no. Ang haba. Ang haba. Kamukha rin ng isa yung maitlog eh. Ayan o. Parang kuryente ah. Namiss kong ang gagambang kuryente ko eh. Ayan, ang haba oh. Ayan, top 3 natin guys. Ayan. Ayan. Ang gara ng likod niya, no? Focus natin yung likod. Yung ulo mo kasi nakapokus eh. Ayan o, top 3. Pa mo. Focus ko yun. Para makita nila yung likod. Parang gagambang bahay yung likod, oh. Gagambang kuryente likod. Nandiyan pa ba yung sarhento mo? Wala na. Ito guys, ang ating Top top 2. Medyo botchog siya guys kasi kinakain ko to eh. 2. Bibili. Ayan guys. Ayan. Ayan guys ang top 2. Ayan guys, top 2 ah. Focus mo. Para makita ng mga kakadagit natin. Ayan, top 2. Alam mo, salmon.
Para salmon no? Pero wala pa rin yan sa salmon dahil ang top 1 natin, syempre, itong salmon. Itong salmon, yung kumain kanina, yung pinaglaban ko bago ako pumasok. Ayan, kita nyo naman kung gaano kalaki yan. Ayan, busog na busog oh. Busog na busog. Alis ka dyan, kulangot. Ayan guys. Up, balik mo sa akin guys. Yun lang mga kadagit, mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat. God bless.